Uy, part 4 na ito, nasa description o comment section ibang parts, like and subscribe ka na rin po kung bago ka pa lamang sa ating channel at huwag kalimutang i-all ang notification bell nang lagi ka pong updated sa ating uploads, salamat. Pasensya na po at nag-moment ako master, ika na nga ni Nefi K. Zagan at todo na paiyak kanina, sabay napatanong kung okay lang daw ba ang kamay ng ating bida. Sa gulat ni Zagan ay wala na nga ang sugat nito sa kamay at nagtaka kung kagagawan daw ba ito ni Nefi, at lubos na manghana sa simpleng pagdikit lamang nila ng dalaga ay nawala na ang sugat ng kanyang katawan, kaya naman agad nagpasalamat kay Nefi. Lubos kinagulat na nga ito ng dalaga at first time nga raw nagpasalamat ng binata sa kanya, na todo nagsorry na naman sa dalaga kung nagkagayon man. Bago matulog ay nagtaka na nga itong binata at di pa natutulog si Nefi, Hanggang sa nagulantang na nga itlog, maalat ni kuya mo nang sabihin ng dalaga kung nais daw ba nitong matulog kasama siya. Teka teka alam mo ba sinasabi mo Nefi, waga ako Nefi, huwag ako marupok ako, ika na nga ng bida nating assuming, hanggang sa ipaliwanag na nga ng dalaga na iisa lang daw kasi ang kama sa buong kastilyo, at lagi na lang daw kasing natutulog sa upuan nitong master niya, at nais na lang na maging maayos ang tulog ni Zagan hindi ang maduming iniisip nitong binata, hihi. Ramason na nga lang ang bida natin na hindi niya raw pwedeng iwan ang kwartong ito at dito raw nakakonekta lahat ng barrier magic niya, ngunit sa kabila nito ay di naman nagpaawat ang dalagang nag-aalala sa kanya at iminungkahing gamitin na lamang daw ng binata ang kanyang kanlungan para pagtulugan nito. Ano pa nga ba at hindi naman ang binata, hinding hindi tumanggi at rekta na sa kanlungan ng dalaga, napablush-blush -blush na naman at pwede na nga raw niyang pagsyagaan ay, -ay, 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 ay ehem ehem sabay tanong kung para saan daw itong ginagawa ng dalaga. Ayon kay Nefi ay maging sa mga simpleng bagay man lang daw na ganito ay mapakita niya ang pasasalamat kay Zagan at sa kabutihan nga nito sa kanya. E, Asus ito naman maliit na bagay, gusto mo turuan pakita ng sorcery, banat na naman nga ni Zagan sabay haplos sa makikinis na mukha ni Nefi, at base nga raw sa mga nangyari, ay wala pang kontrol sa kanyang kapangyairihan itong dalaga. Wala man daw siyang kasiguraduhan na makakatulong itong makontrol ni Nefi ang nasabing kapangyarihan pero at least daw magagamit ito ng dalaga para ipagtanggol ang sarili nito. Talaga, kung sakali ba magiging malaking tulong na ako sa iyo, kung sakali ba mapoprotektahan na din kita master, tanong na nga ni Nefi kay Zagan, oo oh, tsaka matagal naman na pati nga sa future ko nandoon ka na, banat na naman ng binata. Eddie ako, pagsisikapan ko po yan master, ika nga ni Nefi na todo-todo ang kadisididuhan. Eddie Good, simula ngayon apprentice na Kita Nefi, ika naman ang happy-happy nating bida. Nakascore pa nga ng yakap itong pumapag-ibig nating binata, at mukha man daw itong masama sa mata ng madla, at bibihira kung magsalita, ay kailanman di niya raw makakalimutan ang kabutihan ito sa kanya. Isang araw ay bigla na nga lang lumutang sa kanyang kastilyo itong best friend niyang bangag, at panong okay pa raw ang binata e sa nilusob daw ito ng angelic Knights na karaan. Aba malay ko tanong mo mama mo, banat naman ni Zagan dito. Balita ko may dala pang sacred sword yung isa abat matindi ka talaga wa man lang sayo ang knight na dalaga. Oo nadami mo sinasabi, o ayan busalan mo muna ng maiinam bunganga mo, alok na nga ni Zagan dito. Agad kinuha na nga ito ng bisita niya hanggang sa lubos na gulat nang makita sa tabi itong si Nefi, na ayon dito ay ano pa ang ginagawa dito at hindi raw baginamit ginamit ni Zagan bilang isang sakripisyo. Teka, teka, huwag mo sabihing hahayaan mo siyang mabuhay para pagsilbihan ka, pagkabahala na nga nitong bangag. Dito na nga ipinakilala ni Zagan si Nefi na kanyang apprentice, na lubos kinagulat na naman ang best friend niya, at napatanong kung ang dalaga raw ba ang may gawa ng mga ugat-ugat sa labas. Oo naman ang bida natin, kaya dito napaisip ang nakakatulnyang tropa na tila plano ito ni Zagan para mapili sa naiwang pwesto ng nakaraang archdemon. O bakit ano masama, Ribat naman ng binata habang sa isip-isip ay nais lang naman daw niya ay makuha ang susi ng collar ni Nefi ngunit di rin daw masama na maging archdemon nang hindi na raw sila distorbohin pa lalo na itong si Nefi. Ngunit malabo nga raw itong mangyari since isang dekada pa lang daw siyang isang sorcerer, kumpara sa iba na talagang mga veterano na. O siya bahala ka na nga sa trip mo, sabay nagpaalam na nga itong bisita niya. Nagulat na nga si Zagan nang tanungin ni Nefi kung friends daw ba sila ng bisita niya, at agad na niyang itinanggi dahil dapat daw pinipili ang iyong mga kaibigan. Pero mukha pong close kayo, ika naman ni Nefi. Oo na nga lang si Zagan at tila napaisip din sa sinabi ng dalaga. Mula doon ay nagsimula na nga ang pag-aaral ni Nefi, habang sinasabay ang mga gawaing bahay na lubos kinamangha ni Zagan. At iba rin daw talaga na may kasama ka sa buhay, lalo na ang makita na masaya ang iyong minamahal, ayayayayayay banat muna namang supot ka. Nagdaan ang mga araw at unti-unti ng araw na kukuha ni Nefi ang mga tinuturo ni Zagan, na lubos kinahapi-hapi na nga ng dalaga, habang itong binata ay napapaisip, at ang problema na nga lang daw nila ngayon ay ang kung paano matatanggal ang collar ni Nefi. Makalipas ang isang buwan ay nakatanggap na nga ng isang sulat mula sa Archdemons itong bida natin, kung saan ipinapatawag siya ng mga ito. Agad nagtungo naman si Zagan bagamat napapaisip at nagtataka kung ano raw ang kailangan sa kanya ng mga nasabing archdemons. Kalaunan ay nakaharap niya na rin sa wakas ang mga ito, napatawa-tawa sa kanya at tila mina maliit siya since siya nga ang pinakabatang archdemon candidate. O ano magtititigan lang ba tayo, swipe left nyo na ako nang makabatsi na ako, banat na nga ng ating bida sa mga ito. Aba-aba ang lakas din ng loob mo na tar ayan kami, o siya, huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa, at ikaw nga ang napili namin na panibagong miyembro ng Archdemons. Lubos na gulat na nga itong si Zagan sa mga narinig, at siya ang napili ng mga ito, at nabatid ang tindi ng lakas na kaakibat ng pagiging Archdemon. Diskumpyado naman ang bida natin at may mga mas malakas paraw na sorcerers kumpara sa kanya, kaya bakit siya raw ang pinili ng mga ito? Dito na nga ay pinaliwanag ng mga Archdemons na bagamat di ganoon kalakas ang kapangyarihan ni Zagan ay wala nga raw ni isang Sorcerer ang kaya itong patayin, tulad nga raw nang nangyari sa unang napatay niyang Sorcerer, si Andres the Accursed. Kung saan kahit bata pa lamang ito at walang kalaban-laban ay nagawa peren itong balikteren ang sitwasyon, dala ng taglay niyang angking talento na binisik lamang matutunan ang sorcery ng kalaban, at binaktiyo ang mismong sorcery nito sa kalaban. Kamangha-mangha nga raw ang sorcery ni Zagan, isang pambihirang abilidad, na angkop para maging archdemon, at walang duda na magiging pinakamalakas na sorcerer sa kasaysayan. Dito ipinabatid rin ng mga archdemons na hindi sila basta-basta lamang sabay pa warning na kung anuman ang gawin ni Zagan ay kaya nilang ibalik sa ating bida ng doble-doble pa, ang likas na pagkataon nila na siyang kakahantungan nga rin daw ni Zagan. Isang mundong walang katahimikan, walang kapayapaan, purong kadiliman na maging liwanag ay di kayang arukin. Napangisi na alang si Zagan at sa isip-isip ay anuraw bago sa mga pinagsasasabi ng mga archdemons e sa ganun naman talaga kalakaran ng mundo noon pa man, at dalawa lang naman kakahantungan ng isang sorcerer. Yun ay ang maging kaisa nila, o maging others tulad ng iba, sabay na isip si Nethi na siya niyang lubos pinag-ay alala at ayaw madamay sa buhay na puno ng kadiliman. So ano na Zagan, G ka ba? Tanong na nga ng Archdemons. May kailangan ako, ika naman ang binata, at kung makukuha nga raw niya ito ay papayag na siya. Ayun nga lang at hindi na pinakita at sinabi pa kung ano, hanggang sa tinanggap na nga ni Zagan ang emblem ng yumaong Archdemon na siya niyang hinalili. Pakabalik sa kastilyo ay masaya na nga siyang sinalubong ni Nefi, ngunit nabahala ng makita na tila may kakaiba sa master niya. Sa isip-isip naman ng ating bida ay wala nang balikan pa ang desisyong kanyang ginawa, at napapaisip sa lablab -lab niya na unti-unti nang namumuhay ng normal. Dito na nga inilahad ni Zagan na isa na siyang ganap na Archdemon, ang pinakamataas na antas ng anumang sorcerer. Tuwa naman ang nadama ni Nephi sa balita ng kanyang master, habang si Zagan ay seryoso mode parent at sinabing kaakibat daw ng kanyang posisyon ay ang mga naiwang property ni March Osias, Kasama na ang susi sa collar ni Nefi na agad pa nang bukas na nga ng ating bida sa sinumpang collar ng dalaga, dilubos makapaniwala si Nefi at natanggal na ang kanyang collar, ngunit mas kinagulat ng sabihin ni Zagan na since Archdemon na raw siya, ay wala na siyang pakinabang pa sa dalaga, kaya umalis na raw ito. Sabay pinakita na nasa labas na ng kalsada itong dalaga na tila binagsakan ng buong kalawakan sa kalungkutan, at dilubos makapaniwala sa mga nangyayari since di raw ito ang pagkakakilala niya sa master niya. Ala ano kaya nangyari? Like at subscribe ka na Lods para masubaybayan mo, hihi. Damay nyo na rin po TikTok at Facebook ko andyan link sa profile ko, hihi. At syempre bilang ganti sa mga solid supporters ng Recap Candy ay may chance ka pa manalo ng 1K, twice a month po ito. Comment, like, share, at syempre pinaka-importante subscribe ka lang po. Mas malaki chance ng active po sa comment section, hihi, salamat.